Hay nako! Hello, Robin Shena, asan ka na? Late na naman at wala. Hindi ka nakaabot ngayon, sayang. Kasi may sorpresa ako sa inyo, mga kabisyo. Eto, new year, new life, and syempre dapat new presentation tayo. I'm your Uragong Broski, Conyo Bicolano, and welcome to Love Radio Presents, na kung saan pag-uusapan natin yung latest trends about music, at syempre may mga i-guest tayong mga artist ngayon. And speaking of artist, eto kapwa Uragon, kapwa Bicolano ko ang kauna-unahan nating guest ngayong 2025. Mga kabisyong online, welcome to Love Radio Presents, We Are Imaginary. Hello guys. Ay, diba? Ito, half Palestinian, tama ba? Half Palestinian Yes. ka and half Bicolano, half Filipino talaga. So, ang pag-pronounce ng pangalan mo ay dapat may ungol. Ahmad. Depende sa feelings ng kausap. Okay. So, okay ba yun, Ahmad? Pwede na yun. Pero para mas madali, Ahmad na lang. Ahmad. So, ang We Are Imaginary, napakatagal na nila sa industry and they keep on, rocking the industry. Kapatid mo dito ay si Khalid. Which is imaginary right now. Wala siya ngayon. Yes, that's why you are imaginary. Eksakto, di ba? Anyway, Happy New Year sa inyo mga kabisyo, and I'm very excited dahil kayo yung kauna-unahang guest namin dito ngayong 2025. And speaking of bagong taon, may New Year's resolution ka na ba? Meron. Napakahirap aminin. Pero kailangan magpapayat na ulit. Totoo ba? Puro napupunta sa tiyan ngayon. Diyan nahahalata na tumatanda na. Ako kabaligtaran naman. Gusto ko nang magkalaman ngayon. Laman? Gusto ko nang magpataba rin ngayon. Dapat magpasahan na lang. Ipasa ko na lang yung laman ko sa'yo eh. No need. What? Parang nananalamin nga ako ngayon eh. You look like Conyo Bicolano. Yes. I was actually surprised na nakatali ka ngayon. Baka ngayon papahiran tayo ng mga deboto kung sakaling magkasama tayo. Oo nga eh. But given the fact na magkapatid kayo ni Khalid at nasa isang banda lang kayo, paano nyo natanto na gusto nyong gawin nitong na magkasama dapat kayo sa ganitong klaseng endeavor ninyo? Musically inclined ba kayo? Or may impluensya ba ito ng pamilya ninyo? Or wala lang, trip-trip lang natin, let's go, gawin natin to? Well, namulat kami sa panahon ng 90s. Ayan, nahalata na yung edad. So, yun yung mga panahon ng mga Eraserheads, Nirvana. So, lahat gusto matutong mag-gitara. Yes. So, naging kabanda ko yung kapatid ko out of parang target band member na lang kasi magkasama kayo. Right. Tinuruan ko mag-gitara. Then, mas magaling siya mag-gitara sa akin. Then, sooner or later, nauna siya nagpa-Manila. Nagbanda din siya dito while ako nasa Bicol. Pagpunta ko ng Manila, ayun, parang na siya, mas madali siyang kausap, mas naiintindihan niya pareho yung pinaggalingan namin. Mas naging fluid, ika nga. Yeah, exactly. That's the word. Yeah, fluid. Wow, 'di ba? So parang destiny talaga yung nagsabi na okay, dapat kayo ay kayo din ang mag-form ng bandang ito. Yeah, pero yung nakakabigla doon kasi coming from a multicultural family, kasi nga talagang pure Palestinian yung parent ko. Right. Siyempre, puro Arabic songs yung napapakinggan namin doon. Yung mom ko naman, hindi siya involved sa music. So, it's like, it can start somewhere pala. So, parang kami yung simula dito sa generation namin na nagbabanda at nagmi-musika. That's the power of passion naman eh. Yeah, Pwede exactly. ninyong simulan yung isang cycle. Yes, diba? And, fun fact naman tayo about your brother. I know, magkasama kayo ever since. You could remember sa banda, nabanggit mo kanina off-air. Even sa work, diba, nag-a-advisean din kayo and all. Yeah. Pero meron ka bang fun fact about your kapatid na hindi alam ng mga fans mo? Alam mo na yan? Dami mga marites ngayon dito na kabisyo natin. Kahit isa lang, anong fun fact na pwede mong i-share sa kapatid mo? Well, Khalid, my older brother of 1 year, engineering graduate siya. So, isa yun sa fun fact na hindi na niya pinursu. Oh, okay. Kasi according sa kanya, hindi naman, tinapos lang niya, pero hindi naman talaga niya yung first choice. So, lahat tayo nakaka-relate sa ganun. Yung iba,
napilitin lang kunin. Ngayon nasa BPO industry siya and doing music. Oh, okay. Naku, Khalid, I'm very excited na ma-interview ka at isiwalat kung ano yung sikreto ng kapatid mo. No? Masyado pang safe nga yung secret. Alright. Oh, pero I can be wrong, pero 17 years na kayo sa industriya. Yes. Right? And sa 16, 17, yeah. 2008. Approximately, right? Yeah. Naaalala nyo ba yung experience nyo na sa kauna-unahang performance or gig ninyo? Like, yung hindi ninyo makakalimutan? Unang performance sa Mayrix or Sassi's, that's a legendary bar sa Espanya. Oh, okay. Then there were a few friends who invited us. Ang pangalan pa namin nun, Your Imaginary Friends. Oh, okay. So tapos pagtugtog namin doon, alam mo yung parang tugtog ka lang, hindi mo alam kung maganda o hindi, but you were just enjoying the moment. And of course, ang papayat pa namin nun. Alam mo, yan talaga yung common sa mga mga artist na na-interview namin dito. Such a storyteller, regardless of the TF, regardless of the place, for as long as you're happy performing, then go for it. Diba? And, kung hindi kayo musician ngayon, ano kayang career yung meron ka? Yan. Well, sa totoo, hindi ko ma-imagine na ititigil ko yung pagbabanda kasi I'm still doing this despite being a professional. I'm a communications manager for an engineering firm. Pero I would want to go back to school kasi I used to be a guidance counselor. Nung sa Bicol. Of course, hindi ganito mukha ko. Medyo mas malinis at mapagkakatiwalaan. Pero ganun. So parang I would want to teach psychology or be a guidance counselor, pursue that. Wow. To focus on mental health. Right. Alam mo, napakalapit ko sa mga guidance counselor because since elementary hanggang college, lagi akong napapatawag sa guidance. Oo. Up until now, lagi akong napapatawag ng KBP dahil sa bibig ko. So yun yung parang disciplinary action lagi. Oo, wala. I just love fun and playing. Exactly. And speaking of playing, syempre dapat may icebreaker tayo dito at Sige, maglaro tayo. That would be diba? Gustong-gusto ko yung game na tinatawag namin ditong telepathy game. Wherein magbibigay lang ako ng top ng isang certain category sa'yo. Okay. And then bibilang ako ng 1, 2, 3. Kung ano lang yung unang masabi natin sa ating mga bibig, yun na yun. Tingnan natin kung kapwa Bicolano talaga tayo. Alright? Kapwa kulot. Okay, sige. for example, I would say food. 1, 2, 3. Kung ano man yung sabihin natin. Okay. English, Tagalog. Alright? Game. Let's do this. Alright, so for our first category, kulay sa rainbow. 1, 2, 3. Red. Yellow. Ay, nako. Ay, di, kaya pa yan. Kaya pa. Oh, Medyo one more. malapit pa. Musical instrument. 1, 2, 3, go. Guitar. Yes! Yun. Yes, man. O, Bicolano talaga tayo. Uragon. Alright, uragon. Pangatlo, gulay sa kantang Bahay Kubo. 1, 2, 3, go. Sigarilyas. Squash. May ganun ba? May squash. Ba't biglang English? Oo nga eh. So alam mo na bakit ako napapatawag sa guidance. Alright, for our next category, we have bagay na makikita sa isang studio. 1, 2, 3, go. Mic. Camera. Ay, sosyal. Oo nga, no? Well, nahalata. Focus Tama. ka sa mic. And you are Focus ako sa camera. Alright. Eto, last na to. Kanta ng We Are Imaginary. 1, 2, 3, go. Pinkish You. Oh. Magkakamali pa ako. Pinkish. Hello po. Oy, Pinkish You. Yan yung laman ng single mo. Pag-usapan naman natin ngayon yan. Pinkish You. Ano ang vision nyo nung kapatid mo nung ginawa nyo itong kantang to? Are there any personal experiences na nag-udyok sa inyo na magkaroon kayo ng ganitong klaseng kanta or idea lang ni Khalid ito? Yes. Well, ako yung nagsulat, yung kanta, ang pagkakaiba niya sa mga luma namin. Usually kasi makanta namin, kung mapapakinggan nyo sa Spotify, We Are Imaginary. Yun, mahahaba yung lyrics. Talagang lyrical. Right. Ito, this is more minimalist. Meaning, kukonti ang lyrics, mas naririnig yung instrumento. Mas mabigat din siya sa usual. Di ko alam kung babagay sa playlist natin dito, pero mas mabigat siya ng usual kasi it's more about, alam niyo yung pag in love ka daw, blooming, there's a pinkish you daw. Parang merong something sa'yo. Okay. Blooming. So, this is about the deterioration of a relationship. Parang pasira na. Pero hindi mo maamin. So, parang turning to blue na daw. So, that's more on play on colors. Turning tayo. to blue. Kasi ako kapag na-fall out of love, nagiging violet. Yan, parang bugbog ka pasa. naman. Oo.
So ganun pala siya. So I would say more on the emotion side, emotive yung yung music ninyo. So I love emo, you know. Gusto ko yung mga ganyang atake talaga. Pero paano naiiba ang Pinkish You sa previous releases ninyo? I know na nabanggit mo siya lyrically kanina, but musically, paano siya kakaiba? Mas moody, mas mabigat, then mas yung texture ng instrumento, kung mapakinggan nyo siya, nasa Spotify din yan, sa YouTube, mas ano siya, mas doon ang focus. Right. Pinapa-feel ka, mas more on, hindi lang sa words ngayon yung feeling, mas sa binuo naming arrangement. I was able to at least pakinggan yung Pinkish You. Very dominant talaga dito yung diversity ng paggamit ninyo ng instrument. Ng There gitara. are some like, may weird na pasok ng music yan. dito and it will shock you like, okay, pwede pala siya. Pwede. Right? Yeah. And speaking of musical instrument, how you use it, its diversity, paano nag-evolve yung timpla ng music ninyo over, almost 2 decades? Yeah. Yung We Are Imaginary kasi, mas influence siya ng new wave, indie pop at 90s. So, though yun ang magiging origin or at least roots namin, we grow, kung anong nafe-feel namin, hindi kami, I think, one of the proud aspect ng We Are Imaginary is we don't really follow trends, kung ano lang yung nafe-feel namin. Oh. So, ngayon, mas mabigat siya, mas emotive as you mentioned. So, yun yung flow niya. Kung biglang may oras na may mga kanta kami mas happy, ngayon yata yung mga bagong i-release namin mas malungkot. Mas maingay pero mas malungkot. So, parang yung nararamdaman mo. I love that. I love that. Ano sila? Hindi sila trendjackers, sila ang industry shakers. Oh, wow. Diba? Ganda naman. But, your music, ano sa tingin mo yung magiging message ng Pinkish You sa mga sa new generation kapag pinakinggan ito? Because you have mentioned that it has the influence of 90s, very nostalgic. Pero, yung henerasyon ngayon, ano kaya ang magiging takeaway nila dito sa kantang ito? It's more of like our songs, hindi lang Pinkish You, pero in general, I would want our songs to be your imaginary friends. Yung parang siya yung nasa katabi mo na parang, okay, may nakakaintindi pala sa akin. Okay. Hindi ka nag-iisa. Hindi ka nag-iisa. Which is very important right now, no? Yeah, and very exactly. aligned din sa core mo na you wanted to be, more on the mental health specialist. Yeah, right. And, Marites ako eh. Balita rin namin, magkakaroon rin kayo ng ika-5 album. Yes. Woo! I'm so excited. Yes, thank you. Makaka-expect din ba kami ng ganitong similar sounds katulad ng Pinkish You? Medyo emo din yung dating? Yes. May ganitong kabigat, may mas hindi naman maingay, pero Okay. I think the concept of the album, it's more on like kung paano pasira yung relationship as we go along, na parang yung steps ng grief, parang ganun. Nako, I can't wait na maging OST ng programa namin yan na sa Dear Love. Yeah, I would love no? that. And, i-release nyo din ba yung album nyo sa vinyl? Yeah, okay. Vinyl. Bakit hindi nyo naisipan na tiles? Hindi, joke lang. I'm just kidding. Well, thank you to Icon Records and Rick Olivares. Parang in-sponsoran niya yung paggawa ng vinyl record ng album na to. Kasi, karamihan kasi Spotify na streaming, and this is more digital na tayo which age is na, nothing bad, at least accessible na lahat. Diba? Right. So the difference would be, this is for the collectors. Yung parang, ang iba kasi ngayon, parang gusto din na yung dati na may nahahawakan. Totoo. So it's gonna be expensive or more expensive than usual kasi ba't ka naman bibili na libre na? So it's by choice na parang kung gusto nyong you have a piece of memory about We Are Imaginary and the songs, you have a hard copy. Yes. I totally agree. Priceless naman talaga yung memory. Di ba yung mga dati? Right. Oo. So, basically, that's your reason kung bakit kayo mag-release sa ganitong klaseng format. Yes. Para mas At collector maitaas yung din kasi experience. ako. Oh, really? So ano gusto yung mga kong- kinolekta mo na ganitong klaseng format na artist, Mga other artists? mga Smashing Pumpkins. Oh, okay. Nakikita yung mga 90s at some new wave, The Smiths, The Cure, mga ganun. Okay. Uy, congratulations, na-release nyo na yung Pinkish You. Yes, we have. Pero, after nyo ma-release yung Pinkish You, kumusta naman ang naging feedback ng mga fans ninyo? And then, may message ba kayo sa kanila ngayong papasok na kayo sa panibagong chapter ng inyong musical journey? Well, thank you. Thank you for listening. Thank you for tuning in still after
Kasi ito yata yung pinakabago naming release after the pandemic. Right. So it took us a while. Creative drought tayo, parang ganun. So thank you for being there. And there will be a new single, I think, on March or April. And hopefully mid-2025 ma-release na yung vinyl record. So Yun! stay with us. Oh, Yan. ara mo na, dapat tawaan mo din ako ninsaro, kayan. Sige ba? Alright. Sasagutin ko sana, kaso mahal ang bagas. Oo nga. Sa mga hindi nakakaintindi, bahala kayo. Uy, pero invite mo na yung invite mo yung mga fans mo, saan nila pwedeng mapakinggan yung latest single mo, and also your social media and your upcoming events and releases. Thank you. Also, guys, we have a Spotify page, we have a YouTube page, so you can check out our music. Pero kung social media naman, buhay na buhay ang Facebook. Hindi masyado buhay ang Twitter, pero nasa Instagram naman kami. So, it would be great if you can, tune in, follow, like. We are Imaginary. And, ayun, ano pa ba? May gigs kami. Pwede ba mag-promote ng gigs? Of course. Okay, sa 18 this Saturday we're in Sagiho, and on 26 nasa Moose kami. So ayun, for January. Oh, naku, napaka-busy mo. Pero syempre, promote ko na rin para araw-araw nyo kaming kasama at mapanood na rin kami sa radyo. Naku, i-download na ang Love Radio app. Available yan sa App Store and Google Play. Dapat bro, meron ka na rin yan. Oh, meron. Yun, meron na. And of course, eto na, hindi ko palalampasin ang pagkakataong itong marinig natin kung gaano ka orag, kung gaano kagaling ang ating artist for today. Ayan. So, nihintay lang natin yung cue kasi aangat yung stage natin kung pwede na ba siya. Ayan. But to sing Dekada, here's We Are Imaginary. Nasaan lambing sa iyong haplos, nasa balat ko'y tumatagos, nadala ba sa dekadang nagdaan? Paano dumating sa paglimos ng init na ngayon'y kapos, nadala pa sa dekadang nagdaan. Di malaman kung anong nakalaan. Paano sasabihin ang di mo kayang aminin
pa sa ating dalawa. Nagpapakasakali lang mayroong pang natitira na pwede namang maisalpa. Di na tayo, di na tayo. Dinggin mo, tinig ng ating kahapon, nagpipilit na pagkakataong maibalik pa ang dekadang nawala. Tayo'y minanhid na ng panahon, at sa bawat maling naipon, hinahayaan lamang nating mawala. Hahayaan lang ba nating dalawa? Paano sasabihin ang di mo kayang aminin pa sa ating dalawa? Nagpapakasakali lang mayroong pang natitira na pwede namang maisalba. Di na tayo, di na tayo. Hindi na tayo nag-usap, nakakapagod magpanggap. Hindi na tayo nag-usap. That was Dekada, and this one is our new single. We call this one, I call this one, Pinky Shoe. So far away, descending gaze as of late. I've been waiting for a light to take me down. You're so far away. So tired today. Pause, rewind, replay.
yet you turn away. Pinkish you, pinkish you, turn to blue, turn to blue. I'm bound to you. I'm bound to you. I'm bound to you. I'm bound to you. Pinkish you.